5 facts about Dragonfly 1. Kayang mag-hover, parang helicopter. Kaya nilang tumigil sa hangin habang lumilipad 2. Hindi sila nasasaktan sa ulan dahil sa hydrophobic wings, tinatapon nila ang tubig kaya tuloy pa rin ang lipad kahit umuulan. 3. Halos buong buhay nila nasa tubig. 80 hanggang 70% ng buhay nila ay bilang larvae sa ilalim ng tubig bago sila maging dragonfly. 4. May sariling radar, nakikita nila ang galaw ng prey kahit sobrang lato at bilis, parang may built-in radar. At ang pang-5, kumakain ng lamok. Isang dragonfly kayang kumain ng daan-daang lamok sa isang araw, natural na anti-dengue hero.